Mas palalakasin pa ang seguridad sa mga barangay ng Candaba. Nagbigay ang Kapitolyo ng 33 patrol tricycle sa mga barangay ng Candaba bilang ika-6 na batch ng province-wide distribution na isinagawa sa Provincial Motor Pool and Garage sa Mexico, Pampanga nitong Martes, July 14. Pinangunahan ni Governor Lilia Nanay Pineda ang turnover kasama ang mga opisyal ng pamahalaan, PNP, DILG, DSWD, PIDEA at LGU ng Candaba. Ayon kay Gov. Pineda, mahalagang mapangalagaan ang mga patrol unit dahil makakatulong ang mga ito sa pagpatrolya, crime prevention, emergency response at mas mabilis na paghahatid sa serbisyo sa bawat barangay. Sa ngayon, nasa 426 barangay sa 19 na LGU sa Pampanga ang nabigyan na ng patrol tricycle sa ilalim ng proyektong nagkakahalaga ng 51.2 million pesos. Inaasahan ding mabibigyan ang natitirang mga barangay sa City of San Fernando, Mabalacat City at iba pang coastal barangay.